Ayan, medyo tapos na po ang ating bagyong nakaraan, Super Typhoon Karding. At wala naman pong masyadong napahamak dito sa lugar namin. Meron dito, ayan nailagay na kagad yan yung kanyang nabuwal na halaman. Ayan. Punta mo na ka na. Punta mo na. Senyor, ngayon po ay magkukwento lang po ako tungkol sa nakaraang Super Typhoon Karding. Dito po sa lugar namin, sa Mabalacat, wala naman po kami nakitang mga kakaibang mga nadisgrasya o ano. Nilibot po namin puro mga puno na nalagasan po, mga sanga gano'n. Sa generally po ay halos puno po ang mga nadisgrasya. Kaya yung sa iba dyan, I hope na gano'n din po. Wala rin po sana nangyari. At ang bagyo po ay hindi natin masasabi, kaya mag-ingat po tayo. Let's always pray, okay? Ngayon po ay dahil sa nagpapahinga tayo, naisipan natin na magluto uli. Ito po yung ayan po, bangus na medyo katamtaman na laki. Ayan, dalawa. Ayan, okay. At meron tayong ampalaya. At meron po tayong talong. Okay, hiniwala po natin itong talong. At alam niyo po kung anong luto natin? Dahil kakatapos ng bagyo ngayon, gusto man natin ng medyo masarap ng bagya. Baga ba? Oo, bagya. Na paksiw. Ito, ipapaksiw po natin ito. Okay? Ito po ang sahog. At ito, hiniwa ko na talong. Okay? So, wait and see. Hintayin nyo kung ano para ang pagluluto natin. Okay?
kasenyor, ang aking tanghalian ngayon, itong paksiw na bangus. Ayan. At ito ay ang pagluluto nito ay minana pa sa magulang ni Mrs. Kaya alam ko masarap ito. Okay? Tuntunin mo yung Oops. belly. Ito ang gusto ko. Okay. Oops. O, kunin mo na lahat. Ito ko lahat. Sa sabaw. Teka. Wala ka pala. Kuha ka ng ano. Serving spoon. Oh. Service po. Kuha mo na doon. Sabaw, oh. Okay. Sabaw na ano. Ang sabaw. Ito pala natikman kung tama sa asin. Ako naman tagat-tigil eh. Kunin mo sibuyas. Okay. Titigman ko ano. Tignan mo. Good na good. Tama lang. Oo. Mag-outro ka na. Isang mapagpalang araw naman ang natapos. Ngayong mag-apon. Ngayon ka ng masarap na Mga ulam. kasenyor, ayan, nakita niyo, ang aking panangalan ngayon. Sa susunod ay iba naman ang gagawin natin siguro. Pero hindi pa masabi ngayon. Pero last siguro itong cooking Yung vlog. vlog at Siyempre, ano yan? Halo-halo yan. halo Pero lang. alternate pala yan. Alternate. Alternate natin yan. Pag ginagawa ng pagkataon ay Kasi ngayon, lakad bukas. lakad lang. Isdan bukas. Lakad bukas yun. At tayo ay magpapakita ng mga ibang bagay. Okay? So, mga kasenyor, hanggang dito na lang. At magandang hapon sa inyo. O tanghali sa inyo lahat. Salamat sa blessing. Okay. Salamat sa blessing. Okay? Okay?